Right, so since we do have an uh, idea already kung ano yung mga factors na nakakaapekto sa isang uh, decision ng isang Amazon FBA potential client para piliin ka as their uh, virtual assistant. So the thing that I'm going to uh, show you right now is yung actual mismo na pagawa sa isang um, online portfolio which I mentioned na something that is very very important. You should really do it yung paggawa ng isang online portfolio and um, finally we are here already which is something na mapapakita ko na sa inyo kung paano ko talaga ginawa yung online portfolio ko so ginawa ko um tingnan muna natin yung online portfolio ko sellerva.strikingly.com and then tingnan natin ito yung gagawin nating ano uh, kumbaga example o pagbabasihan natin kung uh, paano ko nga ba siya ginawa but So website na pinagawan ko nito, napakaraming template doon na pwede yung uh, you know magamit. But for this example, um, I will just use the same template like this one, itong template na ginamit ko. Alright, So all you have to do para makagawa ng ganitong classing uh, uh, online portfolio, the first thing that you need to do is that of course to uh, prepare the information needed like this. Uh, dapat may idea ka na or layout sa mga bagay-bagay na gusto mong ipakita dito sa website mo. And of course, you can also use my online portfolio as a uh, reference para pwede makakuha ka ng idea kung ano yung mga uh, dapat mong ilagay which is something na dapat pag meron kang ilagay ng mga information dito direct to the point yung pagkaka-layout mo sa website wherein dapat makita agad nila yung mga answers na na dapat nila o gusto nilang makita sa kanilang mga tanong. Alright? So, gagawin mo, punta ka lang sa website na strikingly.com Ayan, strikingly.com and then enter. So, all you have to do, pag nandito ka na, create ka lang ng account. Ito yung website na unang-unang makikita mo. So, gawin mo, type mo lang ang, ang first name mo dito. First name, your email, and of course your um, password and then just simply click get started and it's free yes it's totally free ito yung ikinaganda niya kasi free siya uh, like forever kahit na ano kaso nga lang meron siyang extension itong my, my strikingly uh, na website my kaya ganito ang website ko seller va my strikingly kasi this is a free version of the website na galing sa kanila. Now, pag gusto kong bilhin to, of course, I have, you know, I need to pay for a subscription para maging sellerva.com na lang. But, you know, I don't wanna do it kasi, you know, okay lang naman, nag-work naman kahit free website lang yung ginagamit ko kasi importante naman sa kanila is ito yung content na dapat nilang makita. Alright? So, ngayon, um, assuming na nakapag-create ka na ng account, so all you have to do is just to log in your account dito sa strikingly.com and then, ito yung dashboard na makikita mo. Alright, so pag nandito ka na, um, all you have to do is just to simply click this create new site and then you will be redirected to the place wherein makakapili ka ng different uh, themes or something like that na, you know, template ng website na gusto mong uh, i-edit. But here, makikita mo meron ako, actually, pakita ko muna to meron akong, um, before tong portfolio na to meron akong unang-unang portfolio na ginawa ko before. Um... I think eto yon. Amazona that my Pakita ko lang yung portfolio, portfolio ko dante. Pangalawa na kasi to, Itong ginawa ko. Para at least may magka-idea kayo kung ano yung uh, mukha ng portfolio ko before. So eto yung portfolio ko before. So yung mga options ng button ko na sa ibabaw ayano. Oh. Welcome about me, product research method. How I can help you? Experience Facebook ads. Contact me. All right. So as soon as They click this about me automatically bababayan, ayan, about me, click nilang product research, ayan, Yan yung makikita nila, what I can do for you, I am your awesome e-commerce guy for Shopify and Amazon store management, then how can I help you, then eto na yon, yung mga videos ng pinakita ko, alright, about sa keyword research, Amazon, the listing creation and etc. and then experience, ayan, Amazon, Shopify and Amazon and then running Facebook ads or Amazon FBA and etc. Pero binago ko yan. Ang ginawa ko, naghanap ako ng bagong template at ito yung napili ko which is something na for me, this is more convenient sa side ng client when when looking for the information na gusto nila makita kasi nasa gilid na siya mismo. Gagawin na lang nila, i-click na lang nila. Alright? Ganyan. And then automatic makikita na nila yung mga information about me as an Amazon virtual assistant. Now, the question is, paano nga ba gawin yan? And then, all you have to do, pag nakalagin ka na, click lang this uh, green button, uh, create new site. And then, tingnan natin kung ano yung next step na gagawin natin. So, dito, meron kang iba't ibang uh, option. Alright? At dito ka napipili ng template ng website mo. So, merong store. If that is an online shop. Ayan. So, pwede natin tingnan yung ano, template niya. So, kahit anong template dito, pwede mong gamitin as long as ma-express mo yung dapat mong i-express as an Amazon Virtual Assistant. Alright? It doesn't matter kung saan galing yung template mo, either sa store or kung saan man, as long as malagay mo yung mga informasyon na dapat mong ilagay. Alright? So, this is for store. Basically, this is for um, e-commerce or something like that. Now, next to that is meron tayong template for business. So, ano nga bang meron dito? So, gaya neto, right, This is almost pretty much the same as mine. Parang ganito. Kaso iba lang yung ano. Try natin maghanap ng template na gagamitin natin. I think I would use the same template na lang. Gaya sa akin. Ayan o. Oh. So ito yung kinaganda niya. Uh, magaganda yung mga template nila. At the same time, uh, libre siya. So you don't have to pay anything. Kahit na sentimo or piso. right? Ah, uh, magandang tayo ng magandang template. Ayan. Ito rin yung gamit ko, yung una. No, Ayan ito. Tingnan natin. So, pag nakapili ka na, gagawin mo na lang, click na lang tong start editing and maririderik ka na sa website na um, doon sa, dun sa website na pwede ka nang mag-edit. Alright? Ah, uh, sleek. Tingnan natin yung iba. Eto. Okay rin to. I think ito yung ginamit ko. Tingnan natin. Tingnan natin yung iba. Um, start up. Tingnan natin kung anong meron dito. Mm, parang parehas lang to kanina. Maybe we can use this one. Tingnan natin. Ah, uh, creative. This is for creative. Personal. I think ito yung ginamit ko. Tingnan natin. View example. Tingnan natin. Ina lang isa gagamitin natin, yung kanina. Um, tingnan muna natin itong vlog. Baka may makita tayong maganda dito. Um, tingnan natin. Yung nasa business ata yun. Yung may orange. Ayan. So, gagawin natin. Click mo lang natin, Click mo lang itong anong, start editing. And then, mariridirect na tayo sa, sa website mismo. Alright? So, gagawin natin dito. Um, let me show you kung anong unang-unang ginagawa ko pag nag edit ng uh, mga ganitong klaseng website. So, ayan. Nandito na tayo sa part wherein pwede na tayong mag-edit. No, ang kinaganda nito, hindi kailangan ng isang IT background para gumawa ng ganitong klaseng online portfolio ng gaya ko. Ako wala akong IT background. Actually, ang background ko is something na related sa culinary. Yun po yung pinag-aralan ko. Wala akong IT background pero nakagawa ko nito na kasi itong strikingly parang ano lang, drag and drop method lang yung ano niya. Hindi mo na kailangan ng programming knowledge. All right? So unang ginagawa ko pag nandito na ako is that ni-remove nire ko muna lahat yung mga dito sa left side, yung mga nasa left side. So, remove ko muna yan para hindi ako maguluhan sa, sa layout na gagawin ko. Or, gusto kong, ano, gusto kong i, isi uh, isipin. Alright? X. Click mo lang yung X button. X. And, there you go. So, ang naiwan na lang is ang um, home. Alright? Now, to add uh, another section, kailangan mo lang gawin, click lang tong add new section. Yun lang. And then, dito ka pipili ng mga section na gusto mong um, gamitin or ilagay dito sa uh, template ng website natin. Now, anong unang gagawin natin? Um, eto, amazon.com. So, let us say, gusto mong maglagay dyan instead na logo, um, gusto mong ilagay yung picture mo. All right? So, maganap tayo ng picture. Or maybe meron akong picture dito. Tingnan natin. I think meron akong in-upload before. Ayan, no? Oh. Um, let us say this one. Yan. So, title, pen, um Amazon or pangalan ko na lang para ayan. There you go. And then meron na tayo. Click natin publish. And then pangalan ng site natin, um Yan. Um Amazon F Amazon VA. Tingnan natin kung wala pa ito. Amazon VA dot my strikingly dot com. Asa na yun? Wala. Publish natin. Ayan. Then title, Amazon Virtual Assistant. Then select category, um, e-commerce, business, personal, um, this is portfolio. So, publish now. Then titingnan natin kung ano yung ano niya. Permalink has already been taken. Uh, meron na may-ari. Um, Amazon seller, ano, ganun na lang, Amazon seller assistant. That my strikingly dot com then publish na. Tingnan natin kung meron mayari. Ayan, wala, tinanggap niya. So tingnan natin yung actual. Click natin yung link and there you go. All right. So next na gagawin natin is mag-add tayo ng uh, eto, etong information na nasa gitna. So makita mo um, iba pa yung ano, background niya or itong nakalagay na text. So, gagawin mo, I click mo lang yan para mabago. So, ginagawa ko, um, gayahin na tong, natin itong nasa aking ano, um, Amazon FBA Business Solution. Ayan. So, click lang natin. Amazon FBA Seller Solution Services. Ayan or lagay natin solution services. Then, bold natin. Then, palakay natin ng uh, konti. Ayan. Large, larger. Ayan. So, kaya ganyan. All right Now, the next text is that kopyahin na lang natin to para mas mapadali tayo. Then, but of course, you can put any text text that you wanted. All right So, assuming na ito yung gusto ko, um, palitin natin. Small. Or normal lang. Ayan. Then, tanggalin natin itong bakante sa babaw. Bakit ang laki na ito? <laughs> um, normal. Large. Ayaw man natin sa babaw. Remove nga muna natin. Ah, lumalaki pala talaga siya pag nandun. Okay. So, yun yung ano niya, trip niya. Then, i-remove natin tong call to action dito. Kasi, di natin kailangan to. Cancel. So, gagawin natin, um, change natin yung ano niya, layout niya. So, to change that, itong layout, click mo lang. Ayan, click. And then, automatically, machi-change siya. Nasa layout ay tayo. Which is eto, naging application um layout A layout B tingnan natin ano yung magandang layout layout C wala walang pinagbago <laughs> layout D layout E um layout F and G I think this one etong layout G and then click natin advance um no media Ayan. App Store Sign Up button. So, button gagawin natin. So, next is, pwede natin lagay dito, um, Contact Me Now. Then, lagay mo yung link ng ano dito. Later on, i-edit natin yan. Para pag-click ng Contact Me Now, madidiretso sa dun sa contact page wherein, um, you know, pwede natin lagay yung Skype natin. Gaya nito. Na Alright? So, gaya nyan, no. Pag-click ng Contact Now, Contact Me Now, automatically, napupunta sila sa baba. Makikita nila yung Skype ko. Alright? So, punta tayo dito. Um, next na gagawin natin is change natin yung background kasi medyo ano yung background niya. Um, hindi ganun kaganda. Kasi importante niyan, dapat makita yung uh, itong text na sinusulat natin kasi yun yung babasahin ng uh, kliyente. So, change muna natin yung color. Gawin natin orange to. Um, orange. I'd like to do it that way. And then, click mo lang itong background. And then from here, pwede kang mag-upload ng sarili mong background or click more. Pag-click mo ng more, merong mga libreng ano dito, images like sa patterns na side. Um, let us say, gusto natin, ito. Alright, so ayan. So, automatic siya. And then, gawin natin to ganito. Oh, something like that. Ano nga ba? right? Then save. So, ganun lang. So, you can upload the product or product background as well. And then, ganyan. Tingnan natin sa uploaded images kung meron ba ako dito. Pwede natin gawing background. I think wala. So, maganap tayo ng ano. Um, HD plain blue background. Wallpaper. Ayan. Then, save lang natin. Hanap tayo ng magandang ano. Mm, yung HD. Tingnan natin. Ito. Ito, I think. Ang ganda to. So, tingnan natin. Save natin to. Save image. And then, Bibilisan ko lang to ha, para ano. Hindi tayo hindi humaba yung lesson na to. Kasi madali lang naman ano to eh, madali lang naman intindihin to eh. Kailangan mo lang i-explore mo lang talaga siya. Pag gumagawa ka na ng ano sarili mong portfolio. Yan. There you go. So I think tingnan natin. Yan. Or yun, yung medyo dark. So, ganyan na lang. Click save. Alright? So, meron na tayong, ito na yung home natin. Alright? So, next thing na gagawin natin is um, Amazon FBA services. So, kung paano ko siya ginawa, ganito. Alright? So, nga bang kinuha ko dyan? Punta tayo dito. Sa ano? Add section. And then, maghanap tayo ng pwede nating magamit dito. Um, tingnan natin. Um, asa na nga ba yung ginamit ko? I think ito yun. Tingnan ko. Big media. So, test lang natin, ah. And then, remove muna natin itong isa. And then, tingnan natin yung layout. Layout. B, C, D. Um, I think hindi ito yun. Remove muna natin. Then, hanapin natin. Um, what we do. Tingnan natin to. Itong isa. Itong may word na hero. Layout. H, I, A. At itong ginamit ko. Ting Tingnan ko lang kung mariremove natin itong... Ayan. Na-remove natin yung button. So, I think ito yung ginamit ko. So, edit lang. Upload picture. Let us say, yung picture ko para rin gusto kong i-upload um, lang. Yan. maybe change natin to sa isang Amazon logo para hindi redundant yung mukha natin. Alright. There you go. So, gagawin natin, lalagyan mo yan ng ano. Asa na yun? Wala pala siyang title. So, Amazon FBA Services. Iba pala yung ginamit ko, but pwede mo pa rin gamitin to. Alright? So, gano'n. Click natin to. And then, tingnan natin ang mangyari. Yan, parang ganyan. So, gagawin mo, change mo na naman yung, uh, tingnan natin yung background niya. Hanap tayo ng magandang ano dito. Ibang background naman. Something na hindi madidistract yung mga text na ginagamit natin. Abstract. Uh, blur yun sa mga paboritong ginagamit itong blur Let us say uh, this one yan alright then eto or okay na yan then try natin check ang layout kung meron pang magandang mga layout dyan na pwede natin gamitin app store ie um nope I think okay na tong ano layout A. All right. Gagawin natin, save natin, publish. Don't forget to always publish every time na may changes kang ginagawa kasi baka biglang mag-error yung website or mamatay yung computer. Then you know, uulit kana. Uulitin mo na naman yung ano. So ayan. Ah, uh, meron na tayong home and then Amazon FBA services. And then, tingnan natin kung anong next na meron ako. Meron akong product research method. So, ginawa ko dito, I think this is a big media ang ginamit ko dito. Ayan. So, add section. And then, yung eto. Alright. So, tingnan lang natin yung layout na ginamit ko. Ayan. I think ito yung layout na ginamit ko. Then, kopyahin lang natin tong product research method. And then, paste. Then, ito, one of my and et cetera, and yung text dito. I think at yun Yan. Then let's make it a little bit bigger. Ayan. And then yung isang word. Alright. Yan. So, tingnan natin. Remove natin tong isa kasi hindi kasali yan. Ay, naano siya. Nagkapalit sila. Ayan. <laughs> ayan, i-drag mo lang yon pag mag, mag magkapalit sila. Alright? So, ayan. Nalagay na natin. So, ang, ang, kulang naman is yung video. So, gagawin mo. Click edit mo lang. And then, add link. Alright? So, add link. Tingnan natin. Then, change mo to to video. Then, dito natin lalagay yung link. Now, ang ginawa ko rito is that in-upload ko muna yung video sa YouTube. And then, tsaka ako siya link dito sa website. So, gagawin mo, pag na-upload mo na yung video sa YouTube, copy mo lang yung link. And then, paste mo dito. And then, save. And then, automatically, ayan, madedetect na yan ni Strikingly website. So, gagawin natin, change naman natin yung uh, background. Alright? So, gawin natin plain ano lang. Or maybe ito. Uh, pure ano lang, pure block. Ayan. Alright? So, there. Meron na tayong itong product research method natin. And next is that, how can I help you? So, paano ko ba ginawa ito? Itong mga ganitong um, arrangement. So, let me, that, let me show you that. Um, add section na naman tayo. And then, I think ang ginamit ko dyan is... Asan na yun? Ito yung ginamit ko ata. Ayan. So, ginawa ko. Change ko muna yung layout. Um, may tatlong layout lang siya. Dapat naka-column. Ayan, column. And then, apat. Apat na column. Save. Gagawin natin. Add item tayo. Add item para madagdagan. Gagawin natin walo to. Kasi walo yung nilagay ko eh. Ah, okay lang pala anim lang pala. So, buhasan natin yung ano. Click layout, advance, and then tatlong ano lang. Tatlong row lang. Alright? Then, add item para maging anim, and there you go. Right? So, gagawin natin, lagyan muna natin siya ng title. Copy natin, then paste. So, yan. Kaka-copy paste ko na lang yung ginawa ko ha, para mas mabilis tayo. Uh, bala din ako mag-isip ko ano yung ilalagay ko. And then, eto, yung unang ano natin, product research for product listing. So, lagay mo lang yan dyan, paste. Then, remove natin tong iba. But of course, pwede kang maglagay dyan kung meron kang gustong ilagay. But, but for me, remove ko na lang, uh, you know, in this case of this lesson, para mas malinis siya tingnan, gaya neto. Umaga, diretso na agad yung nakikita ng client nga, kung para saan video na to. So, this is for research and keyword for product listing, and then, Amazon FBA listing creation and optimization. So, paste lang natin yung mga title ng video natin. Alright? Then, later on, we will add the video. Copy. Uh, paste. Saan ba yan? Paste. Then, remove Ab natin iba. Ayan. Okay na. Linis na. Malinis na konti. Konti. Konti pa lang. Paste natin. Yan. Paste din natin itong isa. Yan. And another one. This is the last one. Then remove natin itong iba. Kaya natin remove. And there you go. So ang kulang lang is i-add yung Uh, video natin. So, ganun pa rin. I-upload nyo sa YouTube and then, tsaka nyo i-link yung uh, video dito. So, kung paano yan, let us say ito. Copy, sa, copy muna natin yung link niya and then, um, let's try to link it from here. So, kung paano siya ano, gawin. Click mo lang yung edit video and then paste the link here, the YouTube link, then save. Then, automatically, madidetect yan ni Strikingly website. Gaya yan. Ayan no, nadetect na niya. So, ganun lang. Um, let's do it with the other Um, portion here make sure to change it to video ayan na, video paste the link, kasi kung hindi mo i-change yan hindi lalabas yan, etong ganito gaya na eto, let me show you some very quick example from here huwag natin i-change ayan, naka image siya, so kung mag-add lang tayo ng link, ganyan, then save ganyan lang lalabas wala, hindi niya makikita yung ano yung video talaga, so you have to make sure na naka video yan Video and then paste mo yung link. Para lumabas. And there you go. Ayan. Now let's do the rest of the uh, video here and place natin to. Video. Then paste. And copy. um And edit. Video. Then paste the link. Save. And the last one. But not the least. Eto, edit, video, and face. Now, gagalawin naman natin is itong background niya kasi medyo hindi ako satisfied sa background, na white lang. Uh, maybe we can add another background here. Click mo lang yung background and then um, we can upload an image or you can choose a video background dito. So, let me show you some example from here. Minsan ginagamit ko din itong video background like neto. Maganda tayo ng ano. Um, magandang example kung anong pwedeng maging parang maging complementary background niya. Hmm, eto. Tingnan natin yung una, eto. I think, I like this. Ayan, no? Oh. Ang disadvantage lang, pag nag-add ka ng video background is that nalelesen niya yung ano, kumbaga bumabagal yung pagload ng ng uh, website mismo. So I would suggest na just, you know, stay na lang sa ano sa sa image. So magana tayo ng image dito. Click upload image, then dito ka sa strikingly library. And then ang pipiliin ko is blurred pa rin. But of course, you can, you know, um, explore yung ibang mga ano dito. Uh, images, all right? Gusto ko lang gamitin yung ano talaga, blurred. Kasi mas nalilinisan na tingnan. Gaya nito. Ayan o. Mas malinis siya. Right? So, click natin save. Then, publish. Do not forget to publish. Then, X. Ayan. So, meron na tayong, itong tinatawag natin na, how can I help you? Then, work experience. Na, ang ginamit ko naman dito, itong ganitong klaseng, ano, template, work experience, is, itong ganito. Um, add section ulit tayo. And then, eto. I think eto yung ginamit ko. Ayan, click lang natin yon And then, there you go. Then, change natin yung layout nya. So, ganito yung layout na ginawa ko. But of course, you can choose whatever layout that you'd like to do here. Like, ganyan. Ganyang klaseng pagka-layout. So, we can do that. So, copy lang natin yung title natin. Para mas mabilis tayo. And then, yan. E-commerce, my passion, and so on. Um, click natin to. And the title, Amazon Listing Management. Tingnan natin. And ito, experience, years of experience, and then, you know, konting pakulo about sa skill mo. Napaka-importante na ito. Yan. There you go. So, meron na tayong sa ano natin, Amazon skill experience. Now, um, let me do as well for my Shopify experience. Kasi, related to sa e-commerce. This is a plus point when convincing or getting your client's trust during the, uh, you know, interview process. There you go. So, tayo natin lakihan ng konti ito. Large. Let's see. Yan. Try natin large. And i-bold tong isa. Bold. Tingnan natin. I think okay na yun. Na hindi bold. Yan. Then, gawin natin large to. Then, wala pa tayong image. So, gagawin mo, click mo lang yung edit. And then, replace. Alright? Then, hanapin natin. Let, let us say, um, sa Amazon. I think meron akong in-upload dito na Amazon. tingnan na, hanapin natin yung Amazon logo natin. Amazon logo. Asan ka na? Ano bang in-upload ko? Ayun Nawala. Amazon. Hanapin ko muna. I think ito yun. Yup, yun nga. And then, for my Shopify, nakita na natin, nasa pinakababa. Ayan. gagawin so, natin, change ko na naman yung, ano nya, uh, background niya para alternate yung uh, bawat section ng ano. Alright? So, hanap tayo, uh, sa blurred part pa rin and then, hanapin natin yung ano maganda rito. Tingnan natin. Parang gusto ko yung ginamit ko rito. Ano to? Parang... Parang jungle yun ah. Tingnan natin. Um, scroll down pa tayo ng konti. Mm uh -uh. Nawala no, na ata. Ayawang ko kung saan ko ano yun. Napulot yun. Pero parang dito galing yun eh. So kasi nang mas malinis, mas malinis siyang tingnan. Tingnan natin to. And then, nope. Masyadong destructive yung ano, yung kulay niya. So we have to, ano, we need to change that. Kasi importante din yung text na dapat na mabasa ni, ano, ni, ni client. Hindi yung background design mo. Ito rin. Ano din siya. Medyo destructive din yung design niya. ganat lang tayo ng ano. Yung mga simple'ng ano lang. Simple'ng design lang. Wala masyadong ano. <laughs> tayo din itong ano babae. Nagiging orange siya. Or gawin na lang nating plain to. Let's try pangit. Yung ano na lang, yung simpleng ano na lang, blurred na lang. Yung nasa ibabaw. Um, just like... Tingnan natin to. Eto. Ayan. Then, save. Alright, so meron na tayong dalawang experience. All Alright. So, publish muna natin. And the next thing na gagawin natin is that, eto, paano ko ba ginawa to? Um, messenger chatbot for customer reviews. So, you can also offer this type of skills sa client natin. So, again, add section ulit tayo. So, ito yung purpose kanina kung bakit pinarimove ko siya lahat para hindi ka malito. Yung pinarimove ko muna lahat yung mga section or yung mga default section para makapag-layout ka ng maayos kung ano yung bagay-bagay na gusto mong ilagay rito. Alright? I think ito yung ginamit ko. Tingnan natin. Kalimutan ko na kasi. Remove natin tong isa. Ah, nagkapalit sila. Ayan. And then, tingnan natin. Change. Um, replace. And try natin mag-add. Bakit nawala? Nasaan na yun? delete muna natin. Nawala yung ano. Add section, uh, big media, and then um, test natin to. Edit, replace. And then, napin natin yung uh, many chat bot image natin. Ayan. Many chat. Ayan. So, gawin natin. Remove natin itong isa. Remove natin itong parang text dito. And then, kunin natin yung ginawa kong title. I think ibang picture yung ginamit ko. Kasi parang napakalaki na ito. Ay, na, na, maliit lang. Parang ano lang siya. Facebook timeline. Pero, tingnan natin. Ayan. I think okay na rin yan. Kahit na ganyan kalaki. Alright. So, there. Meron na tayong Uh, messenger chatbot tingnan natin ayan so next thing is ranking your products so paano kong ba ginawa to um, gallery add ka lang ng gallery ayan gallery I think gallery ginamit ko dyan as far as I remember and then add ka lang ng um, images so add tayo let us say 1, 2, 5 images Sample natin. So, click edit. Uh, replace image. Then, hanapin natin yung mga images na ginamit ko dyan. Uploaded images. And, there you go. Ito. yan Then, upload. Replace. Hanapin natin yung pangalawa. Ayan. Pangatlo. Click edit. And then, replace. Then, ayan. Now, mag-add naman tayo ng another image kasi lima yung gusto nating ilagay. Alright? So, ito yung pang-apat. Gusto nating ilagay. Then, add image. Pareharang pa lang yung isa. <laughs> anyway, Ayan. Select. There you go. Now, try natin na change yung layout. Um, layout B yung ginamit ko. So, copy-paste lang natin to. And then, paste natin dito. Gallery. And then, yung words na ginamit ko or something like that. All right? Now, try natin i-change yung background kasi same lang sila ng background nitong nasa many chat. So, you have to make sure na magmumukha siyang, you know, this is a separate section. So, change natin yung background. Upload image. Then, punta tayo sa strikingly. And then, um, change natin yung ano natin. Punta tayo sa nature. Or, abstract pa rin. I's still solid. I think I'd like to do ano, patterns maybe. Ito. Ayun. Parang ganyan. All right. So, I think this is all good. Change natin 'to para mapansin to orange. yan. Right, meron na tayong um, ranking your products. So, change natin 'tong running Facebook ad to Uh, ranking your products. And then, itong messenger chatbot. Dapat messenger chatbot lang yan. Walang for Ayan. So, meron na tayong ranking your products. Then, publish muna natin para masave natin yung ano. Alright? Now, let's add another section for Well, if you have, I don't know, Tau feedback from client already, well then, you can uh, definitely do it. Something uh, like this. Alright? So, ginamit ko jan is, let us say meron, na tayo, meron ka feedback uh, from client, then try natin tong. I think, I think galir ginamit ko jan. Move natin to Isa. Yan. then layout. Layouts D. Ah, hindi pala. Iba yung ginamit ko. Tingnan natin, hanapin ko. Ano yung ginamit ko dyan sa section na Yung malaking... Ah, yan, parang eto ata. Tingnan natin. Yep, parang eto yan. Magawin natin. Kunin muna natin yung text. Previous Amazon FBA clients feedback. And then, yan. Click edit. Replace picture. Then, kunin natin yung feedback ng uh, previous client natin. Ito. And the second one. Yan. Yan. Then, of course, you can put the title from here. Kung gusto mo lagyan ng title, you know, it's totally up to you. But for now, um, let me just remove this para malinis. Alright. Then, next to that is, eto na, pinakahuli. Let's do it and contact me now. Yung text na yun. So, gagawin natin dito is that, yeah, let's do it. So, you can put any text na gusto mong ilagay dito. Then, contact me now. Contact me now. Save. Alright? So, pag-click ni, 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 client, ito sa word na na-contact me now, automatically, gaya na ito, um, direct siya sa part na ito. So, ang question, paano ko nga ba ginawa ito? Kasi mapapansin nyo, um, nakaano siya. Wala siya dito. Wala siya sa menu. Dito. Pero, nandito siya. So, ang gagawin natin, um, kuha tayo ng another section. And then, I think, yung ginamit ko dyan is etong content in rows. Tingnan natin. Yep, I think yan yung ginamit ko. Content in rows. Ayan. Gagawin so, natin, remove natin yung isa. Then, edit natin yung layout muna niya. Ayan. Then, upload natin yung um, Skype logo or icon. Ayan. There you go. So, gawin natin. Contact me on Skype. But of course, you can put any contact details na gusto mong ilagay dyan. Either email, Facebook, or whatever. It's just that mas komportable ako na mas madali nila ako maku-contact sa um, Skype. Alright? So, ito yun. Skype ID. Okay, e natin dito. And let's make it large. Yan. Then, some sort of short or konting ano. Parang pitch. Alright, there you go. Now, the problem here is hindi pa natin na-change yung background. Alright? So, paano nga ba ito? Um, gaya nito. Kung ipapublish ko siya, um, makikita yung ano. Reload natin to. Nakikita yung ano natin. Yung nakikita itong menu na contact me on Skype. Instead na, ano. Dapat, ang, ang gusto natin mangyari, dapat ito lang nakalagay, itong contact me now. At, ma-remove natin to sa mata ng client. Itong word na contact me now. So, ang gagawin natin, click mo lang itong parang gear icon and then tanggalin mo ng check tanggalin mo yung check mark yan dito sa ano, show on navigation and automatically ma-hide na yan so ayan nawala na nawala na siya sa menu all right then publish so mangyayari niyan um i-set up muna natin tong contact me now so gagawin natin ayan oh link url and then meron nakalagay number then 6 so gagawin mo bilangin mo kung pang ilan yon yung yung itong contact niyo on Skype. So, 1, I think uh, kasama to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, pang 9 siya. So, lagay mo dito, number 9. Para pag-click ni client dito sa contact me now, automatically, mapupunta siya doon sa Skype contact. Gaya na itong ginawa ko. So, let's say, nasa home ako. And then, pag-click niya sa contact me now, automatically, napupunta siya sa dito, sa contact me part na Skype. Alright? So, publishing. Then, tingnan natin kung uh, yung actual na ano niya, website. Kung gagana ba siya. Alright. Kaso, hindi pa natin na-change yung ibang ano dito. Um, information. So, we will, ano pa, we will change it pa. Tsaka, ito, medyo malaki. So, pwede natin i-edit to. And then, image editor. Then, pwede natin i-resize yung uh, logo na yun. Yung manage chat kasi medyo kinakain niya yung uh, buong screen. I-load natin. Image editor. Medyo nag-error. Ayan natin. Ayan. So, kakrap natin. Or maybe resize. Crop. Or crop na lang natin. A resize na lang. Ayan. Gawin natin maybe nasa mga around 750 lang. Ayan, then save. Tingnan natin. Para mas lumit siya ng konti. O, ayan. Medyo lumit na siya ng konti. Di ba? So, mas okay siya tingnan. And then, asa na yon Yung contact niya Skype. Still publishing. And ito na yung ano niya. Actual niya. Home. Uh, Amazon FBA services. However, medyo napakalaki ng logo na to. So, which is something na hindi ako komportable. Kasi masyado niyang kinakain yung ano. So, image editor. Pwede nating paliitan to. Resize. Gawin nating 100 na la lang. Ayan, 100 by 100. Ayan. So, mas okay siyang tingnan para sa akin. Alright. So, tingnan natin. Publish reload natin. So ganun lang yung ano, ganun lang yung gagawin niyo. Hindi pa natin na-change pala yung ano background ng isa. Ah, uh, etong Skype. Background ng Skype, gawin natin. Uh, upload image. Then maghanap tayo ng isang ano pa dito sa blurred na ano. Blurred. Yan. I think ito yung. Pangit siya. Hanap tayo ng isa pa. Medyo di ako satisfied doon. Tingnan natin to. Or na lang. Yan. Then, um, save natin. Then, let's see kung ano yung actual ano niya. So, ito na. Tingnan natin. So, kung i-click ko itong ano, let us say, nasa home tayo. Ayan, home. Kaso, hindi pa nare-resize yung ano, logo. Pa-publishing pa kasi. Ayan, so, nag-error. So, I change that. Kung i-click ko itong contact me now, um, dumiretso siya dito sa ano. Pang ilan ba yun? Bakit dito siya? Ay, hindi pa na-change. Nasa pang 6 pa siya. 1, 2, 3, 4, 5. Asa na yun? 1, 2, 3, 4, 5. 6. Ayan, nasa messenger chatbot pa siya. Kaya dito siya dumiretso. Hindi pa kasi siya na-save. Ayan o, nagpa-publishing pa. And there is one thing lang pala na nakalimutan ko before we go ahead and end this video. Hindi um, ko pala napakita tong ano, itong settings. Ayan. Dito mo makikita yan yung mga information ng ano mo. Um, you can upload the social share images. Yung pag-share mo sa ano, Um, sa website mo or sa online portfolio sa social media merong lalabas na malaking image tingnan natin, sample parang ganito paste natin wala tong home teka lang, tanggalin muna natin tong home kasi hindi kasali yan waitin natin so ayan, fetching preview so ito, itong lumabas na image na ito So, ito um, yan. You have to change this social media share image. Hindi dapat styking liyan. And um, let's try to choose. Let us say this one. Gusto ko itong Amazon Blueprint. Since this is an Amazon Blueprint. And this one. All right? Then click Save. Now, one thing. And. uh natin. Ano pa. X mo natin. dito sa styles. Ito nga pala sa styles. Ito yung nasa gilid natin. Ito. So, pwede mong i-change yan. Like na itong button. Pwede mong change yung color. Um, gawin natin red or orange or something like that. Alright? That's the color scheme. Right next to that is the fonts of your text dito. So, you can change that as well. And the header and navigation. So, dito mo makita yan. So, um, layout, left side, gaya nito, Yung, or, you can do it like this. Something like that. If mas komportable ka dyan. But I suggest, ito, ito, itong gamitin mo para mas madali sa navigation ng mga client natin. And then, um, background natin, then you can change the color of the background here, gaya yan um, let's try to make it, ano lang, yung simple lang, yan, parang ganyan. And then, the width, right? You can do it small, uh, medium, or large right? So I think it's okay na sa ano, okay na siya sa medium and then vertical align top. Ayun, lagyan natin sa top. Then horizontal align either center, ayan, or left. Parang ganyan, right? So ang gagamitin ko, ang gusto kong gamitin is yung right side. Parang ganyan. And then padding medium, can do it small or something like that. It's totally up to you. Ayan o, yung padding sa gilid or large. Ayan, sobrang laki. Gawin natin yung small para, ayan, okay lang siya tingnan. Then, font size small. You can do medium. It's, you know, it's totally up to you. All right? Now, navigation and then the section. Dito mo makita yung first section height, yung mga padding and etc. Uh, buttons, color, we can do it rounded. Parang ganyan, no? Ayan, rounded or yung parang blanco. Ganyan. All right? So let's make it ano na lang solid para mas okay tingnan. And the text size and color and the animation something like that. So I think that's ano lang one thing that I'd like to show and gusto kong i-update, then publish natin. Then after that, tingnan natin sa sa actual mismo na ano niya. Um actual na tawag nito, preview. But of course, syempre itong design ko ano lang to ah, kumbaga madalian lang to. But of course, pag ikaw ang na nag-resign, you really have to spend time na pagandahin yung website mo sa, sa maayos na ano, na pamamaraan na pag nakita ng ng client or pag visit nila sa website mo or sa online portfolio, komportable yung mata nila sa mga nakikita nila. Walang masyadong madaming flowerings or uh, distraction na design. All right? So tingnan natin to. So ayan oh. So, pag-click nila, ayan oh, Amazon FBA services product research method. Um, how can I add a good value to your something like that? Hindi ko pala na um, e-commerce experience, messenger chatbot, ranking your products, use me and contact me now. Ayan, no? Alright? So, ganun lang yung, ano, ganun lang yung gagawin nyo. Um, this is just a very quick example lang naman on how I exactly, uh, do it but of course since totally free naman itong strikingly.com register ka lang ng account and then you know you can explore all the uh, website themes na pinakita ko kanina and then yun um pwede mo explore yung mga section na ito kung paano mo siya gagamitin and paano mo mali-layout yung uh, online portfolio mo again this is very very important and you should like really do it like this ng uh, gaya ng pagkakagawa ko. Dapat, ano talaga siya, dapat malinis siyang tingnan sa mata ng mga client natin para, you know, hindi sila mahirapan or hindi, hindi makaka-apekto sa yung tinatawag na uh, yung magbabounce back lang sila, yung pag, pag nila sa website, ay, ang gulo, parang, ano, kumbaga, naano silang, ayaw basahin, parang ganon. So, kumbaga, dapat malinis yung website mo na pagpasok nila, makukonvince agad sila gaya ng parang ganito. Alright? So I hope you have learned something from that, and then if you have any question with regards to this matter, well then, you know, just always let me know sa group para matulongan kita sa you know sa partner or any any kind of a question na related sa Amazon FBA, uh, you know virtual assistant, right? So anything na bagay na mo or as long as alam ko, well then. you know, I will help you with that, all right So, that's it for now and um, I'll see you on the uh, next video wherein uh, I will let you listen to the actual uh, call interview na na record ko before sa isang uh, Amazon FBA client kung paano ko uh, na-close yung uh, client, alright? So, disclaimer lang, hindi ako magaling mag-negotiate ng um, tawag neto ng mga client, hindi ako magaling mag-English, but still, I was able to convince them. Well, simply because, alam ko yung ginagawa ko as an Amazon virtual assistant, which is something that is very, very important when communicating with a client. Dapat mong iparamdam sa kanila, or dapat nilang maramdaman sa'yo, na, na you are a solution, na dapat alam mo ang ginagawa mo, na kaya mo silang tulungan, something like that, right? So, let us go ahead and uh, move to the right, right away to the next video and, um, you know, um, pakinggan natin kung ano yung uh, dalawang interview call na ni-record ko. Alright? So, I'll see you there. Bye.